Hello guys, kamusta kayo lahat dyan? Today is very special day kasi i-meet up natin si Sir Benji. Ayan, kung natatandaan nyo po yung nag-viral na nakita ko sa palengke na kumakanta. Ayan si Sir. Ayan, so nag-message sa akin, napanood nila yung video ni Sir, nag-message sa akin yung kanyang anak, tapos yung mga tita niya. Kaya naman nakakuha tayo ng contact. At nalaman natin na pupunta sila sa Santa Barbara today. Ayan, dyan sila tutugtog sa bayan ng Santa Barbara. Ayan, so naisipan ko lang guys na bigyan natin ng konting tulong si Sir. Kasi talaga naman deserve niya yung mabigyan ng tulong. Kaya tara, mag-grocery muna tayo dun sa grocery ni Aling Hilda. Let's go! Nandito ako ngayon sa tindahan ni Aling Hilda. Dito na ako mag-grocery. Kasi dito ang pinakamalapit na grocery sa amin. Ayan. 1 kilong asukal. Tapos kape, coffee mate, gatas, mga biskwit, tapos mga pansit canton, mga noodles, mga dilata at mga iba pa, tapos isang sakong bigas. Ito pa yung tinan may amang dyan this table. Ayan, so ito yung bibigay natin kay Kuya. Andito na lahat yung mga dilata, mga noodles, mga kape, asukal, tapos ang sakong bigas. Ayan. Bigyan na rin natin siya ng mga maiinom, orange. Ayan, dito na sila Kuya. Hello po. Hello. Okay lang ma-videoan ko po kayo. Ay, Ilocano po kayo ano? Ilocano Ahmed from Nueva Vizcaya. Ay, andito na yung nag-viral nating si Sir. 4 million views na. Ang bilis. Hello po. Kaano niyo po sila? Ko po sila. Mga barkada niyo po. Oh, nagkausap po kasi yung kapatid niyo at saka yung anak niyo po kagabi. Okay lang ba napapakantayin ko ulit kayo? Ayos lang po. Good morning. Good morning. Ayan. So bago ang lahat sir, meron po akong ibibigay sa inyo na konting pagkain. Tara sir, i-ano mo yung motor mo dito para makita ni sir. Papakita natin kay sir. Ayan sir, oh. Meron kayong groceries para hindi na kayo mamili ng mga pagkain nyo. Meron kayong isang sakong bigas. Ayan, mga noodles, lahat po ng rekado nandyan. Tapos mga kape. Ayan po. Kasi alam ko pong naghahanap buhay kayo. Yung kinikita nyo dyan, binibili nyo po sa pagkain. Kaya binilhan ko na kayo ng mga makakain nyo po. Sir, ang dami pong nagme-message sa akin na hintayin po namin yung kanta niyang pangalawa. Sabi ko, subukan ko pong kontakin si Sir. Sabi ko naman. Ayan, so Sir, sa inyo po lahat yan. Ikakarton ko na lang po lahat mamaya para gumasya po dito. So, ang layo po ng Sir, ng nilalakaran nyo. May nag-comment pa doon, sabi niya, nakita ko yan sa Kandon. Pumupunta ba kayo ng Kandon? Opo, balik ang taon ko po sa Kandon. Grabe, Alcala from Kandon. Talagang sinusuyod nyo. Opo, kakarating po kami hanggang Apare. Hanggang Apare? Ano po yun, sir? Mga barkada, oo. Siya ba yung nagtulak sa'yo dati ba? Hindi po. Ay, Yung isa po. okay. Pagkatulak ko rin po yan. Ay, Ilang araw umuwi ako. mga barkada niyo po. Sana hindi kayo magsawa sir na tumulong kay sir. Yan. Sabi ko sa anak niyo po, napupunta sana kami dun sa bahay niyo. Sabi niya po kasi pupunta sila sa Santa Barbara bukas. Tutugtog ko sana ako yung mamaya. Talagang nililibot niyo pong buong Luzon po yata nilulubot niya. Ayan. Ayan, ay Ilocano. Magtagalog na lang ako para maintindihan ng mga viewers natin. Gamin no Ilocano, si Tela tayo makataros lang kan naging Ilocano kakadwa tayo. Mga pagtaktakip ka mo takpan diyan mo patano makita kayo video dam-dam. Ayan mga barkada niya po itong mga to, siya yung tumutulong sa kanya. Ito yung sasakyan nila. Biruin nyo to mga idol, halos buong Luzon nililibot nila para lang makapaghanap buhay. Kaya saludo din ako sa mga kasama ni Kuya na tumutulong.
Ayan, so ganito po yung kalagayan ni sir pag bumaba. Ayan, guys. Ay, kastigayan. Sir, lang ko kayo. Ayun lang po. So ganito yung kalagayan ni sir, yung hirap ni sir pag bumababa at umaakyat siya ng wheelchair. Alright, tita yun sir, siguro. Tanong kayo marigatan unay. Ano po, hindi ako tumitigil. Hindi kayo tumitigil po kahit umuulan. Kahit umuulan yan, hindi kami sa kalsada. Oo. So, tsaga lang po, may mga alag po ako. Oo nga po. Wala po. So itong mga kasama mo sir, sila kuya halimbawa, hinahatian mo rin sila? Oo, opo, meron talaga sila. Ah, okay. Tutuloy kami ng Pampanga ngayon. Pampanga. Grabe na ganda yun ah. Ang layo ng pinupuntahan nyo. Tapos dito lang tigamit nyo sir. Tapos ano yung nagpig sa Titudo pag malakas yung ulan di? Naghanap kami ng masisilungan. Nasisilungan. Ilang hours po yung biyahe? Oo. Mga ilang oras? Hindi po, kung kasi pag nakakita kami ng mga bayan, dinadaanan namin talaga. Ayan. Maraming nakapanood dun sa video mo sir. Malay natin sa ginawa natin na yun is mapansin tayo ng mapansin kayo nila Ma'am Jessica Soho. Kaya si Ma'am Jessica Soho, shout out po sa iyo ma'am. Ilocano di ay ni Ma'am Jessica wen. Baka naman Ma'am Jessica. O nang hirit yan mga yan. Pwede kayong mag-guest doon. Ayan. So, ayan, ito na yung ano ni sir. Ito yung ginagamit niya. Isang di bateryang naka-convert yata yung baterya mo, ano kuya? Opo, naka-charge. Ay, naka-charge siya. Kasi Nalulubat yun, nilalagay. nilalagay niya yun. Kasi ang ganda ng tunog. Hindi yung ganda ng tunog, yung ganda ng boses mo. Ayan. Ayan mga lods, ayan o. Nagkita na kami ni sir at mapagbibigyan yung request niya, nakakanta siya ulit. Ayos. Okay na tagta sir, tanong nga ko yung boses mo. Ikaw na tigota mo sir. Salamat po. Sir. Magpahinga ka muna ngayon, Magpahinga ka sir, muna para ngayon, yung kasi boses meron ka mo naman- po. Alam ko naman nagtatrabaho ka kasi dahil sa mga pagkain, sa mga bata. Ayan, binigyan ka na namin ng pagkain, bigas, tapos konting cash. Magpahinga ka muna ngayon sir, uwi na kayo. Para yung boses mo po Para makapagpahinga. yung boses mo makapagpahinga. Salamat po. Sige po. Thank you po, sir. Thank you po. Maraming Huwag kayo salamat po sa magsawa mga po, kaibigan mo. Hindi kayo umakin ni sir amang kadkado ah. Magpapahinga na si sir muna ngayong araw na to. Ayan po, ingat po kayo palagi. God bless po. Dahan-dahan lang sa pagmamaneho po. Ni madam pa din na ipakita dyan rupa na. Tanong makita dyan ti video. Salamat sir. Sige po. Thank you. God bless po. Bye-bye. Yan. Uy. Ayan. So, umalis na sila. Nakatulong na naman tayo guys. Maraming salamat. At suportahan po natin si sir. Hanapin ko po yung tanungin ko po yung anak niya kung meron silang GCash at ilalagay ko po sa description para pwede kayong direktang tumulong po sa kanya. O kaya naman pwede niyo pong isend po sa amin at aasa po kayo na aabot po sa kanya. Thank you so much guys for watching. Abangan niyo po guys yung kanyang kanta. I-upload natin dito sa ating Facebook page. Meron siyang mga kantang iaalay sa atin. Kaya stay tuned and share this video. Maraming salamat po. Mm-hmm.